Pumunta ka nga dito sa bahay para mag-usap tayo. Ha? Bakit ate? Anong gagawin ko dyan sa bahay? Pag hindi ka pumunta dito sa bahay, ako pupunta dyan. Hindi naman ikaw yung nagtawag sa akin. Yeah! Ay, basta. Umuwi ka na. Bis ka na dito. Talin mo. Oh, no! Bilisan mo. Ay, ay, ay! Ang pinapagawin naman! Emma, balik ka nga dito! Darling, pwede na bang harbisin to? Baka hindi pa pwede, darling. Maliit pa oh. Baka masira naman. Pwede na siguro to. Sigurado ka bang pwede na yan? Oo. Oh, sarap isahog to sa kwan. Papait. Sa bagay, ang ganda ng itsura niya oh. Maganda yan, healthy yan. Sana all. Doon muna kayo. Mamaya kumain na nga kayo eh. Soon! Huwag niyo sisirain to ha. Ay. Tarao ka lang na tarao pagkawal. Alis dyan. Darling, wala na ba dyan? Mukhang masarap to oh. Wala na. Tutubo pa lang iba, maliliit pa. Pero mga 3 araw pa to, pwede na siguro. Bakit kaya tumatawag si ate? Ano kayang problema niya? Hello, ate. Hello, Emma? Sino yung kausap mo? Si ate ko, darling. Pumunta ka nga dito sa bahay para mag-usap tayo. Ha? Bakit, ate? Anong gagawin ko dyan sa bahay? Dapat alam tao. Basta, pumunta ka dito ngayon din. Ako. Dapat mo din mapantay niya yan ha. Saan nagkakamilo po? Ay, hindi pwede, ate. May gagawin pa kasi ako ngayon. Anong hindi pwede? Ayos. Maglagi din. Magluluto pa kasi ako ng ulam namin ni darling ko. Tsaka, marami pa akong labahin, ate. Maglalaba pa ako. Pag hindi ka pumunta dito sa bahay, ako pupunta dyan. Namot yun. Ano pa yung mapan? Baka naman importante yung sasabihin ng ate mo, darling, kaya pinapapunta ka doon. Oo, ate. Pupunta na ako dyan. Pupunta ka din pala eh. Isama mo si Baka para makausap ko. Sa dati kung una ako, mapatalaman tao nga mando wala sa'yo. O sige, ate. Ako na lang ang pupunta dyan. Sige na, antayin ko na lang kayo dito. Ano, darling, sasamahan ba kita? Huwag na, darling. Ako na lang. Pwede bang ikaw na lang magluto ng ulam natin? Ba't ayaw mo akong sumama? Baka mamaya may mangyari pa sa'yo hindi maganda dyan. Huwag na, darling. Baka nag-aalala lang yun sa pagbubuntis ko. Tsaka, malapit lang naman. Sige, ngayon agalwad ka. Sakto ti bahalag luto tamdaman. Sige, darling. Apa-anak garo din, darling. Singaro din kan, galwad ka. Nagpayong ka, nagpudot.
Sapay lang akong mata, mali mapantoy ni Emma. Oh, anin ah. Kapatara man tao mo kastuye. Oo. Sigurado ako mali mapantoy ajay. Ay, napabulusan ni Baak na napudot eh. Kuya Andres, nasaan si ate? Bakit ka pa pumunta? Sana huwag ka nang pumunta dito. Umuwi ka na. Bakit mo ba ako pinapauwi, Kuya Andres? Eh, hindi naman ikaw yung nagtawag sa akin. Ay, basta. Umuwi ka na. Bis ka na dito. Talin mo. Oh, no! Bilisan mo. Ay, ay, ay!